Hello friends! Welcome to Nurse Mira Vlogs. Unboxing tayo friends. Mayroon akong in-order na mini washing machine. So tingnan natin. Nainganyo ako nito friends dahil ano na siya, discounted price na ako nito. Ayun. At ito ay magagamit ko sa aking mga socks, bras, and panties. At syempre para na rin sa mga briefs ng asawa ko. Ayan, kailangan ko lang siyang ibabad at ayun, paikot-ikutin, okay na. Ayan. Yun, ang ganda rin talaga ng mga ano nito. Magaang lang siya, friends. Ayun, parang madali lang itong gamitin, no? Sige, so cute. Cute na ako ng color na to. Ayan, friends. So, ano pa? Di, subukan na natin. Excited na ako. Ayan. So, let's watch this. Ito na nga, friends. Sinubukan ko na. Gamit yung aking mga una kong nilabhan ay aking mga white socks and panties. Ayan, all white. So, ayan, friends. Uy, bago ko nga pala, ayan, naka-plug dyan, friends. Maya-maya, ituro ko yung paano yung mga pindutan dyan. Ayun, sa my next video. Matutunghayan nyo, friends. Okay? This is how to start this mini washing machine. Okay, so long press. Then, switch. So, kung mga panty at bra lang yan, so ayan siya, friends. Okay? So, nirepeat ko lang. Ayan siya. So, nirepeat ko lang kasi. Pero, almost done na ako. Okay? At kung gustong i-switch, ganun lang. So, lipat naman siya. Ayan. So, itong 10 minutes standard washing. Pagka mga panty and bra, o mga brief 15 minutes soft washing siya. So, long press lang for 2 seconds for to start and still long press again to stop. Like that. Okay. Pag stop na. Okay. Ayan. See? Ito na, friends. Ayan na siya. So, done na yung washing. So, tanggalan ng water. Ayan, friends, may outlet. Then, pwede na natin din dry wash. Okay, dryer, friends. Mini dryer. So cute. Ayan, so kunting halay-halay na lang. Madali na siya. Matuyo. So, ideal dito, friends, pagka nagmamadali tayo. Thanks for watching, friends. God bless everyone. Keep safe. Bye-bye. Please don't forget to like, share, and subscribe. Nurse Mira Vlogs.